Ang pagiging isang OFW ay hindi natin alam kung hanggang kailan tayo makikipagsapalaran sa ibang bansa. Kumbaga sa salita namin mga waray kasiguraduhan. Kaya napag-isipan namin mag-asawa na magdagdag pa ng pagkakakitaan at maghanap ng ibang oportunidad. Isa na rito yung napagawa naming apartment business as extra source of income. Kaya yan ang pag-uusapan natin ngayon kung magkano nga ba magpagawa ng apartment. At bibigyan ko kayo ng tip kung ano i-consider nyo pag magpapagawa kayo ng paupahan. Base ito sa personal experience ko. Ito ngayon yung apartment na napagawa namin, 17 units siya. Titignan natin kung kakasya sa budget nyo. Ako nga pala si Donald Deniega, isa akong licensed civil engineer. Maikling kwento lang mga karinyero, way back 2015, ito yung bahay na nabili namin. Meron siyang lot area na 200 square meter, 2 yung kanyang parking, 5 yung kanyang kwarto, 4 ang bathroom, 2 yung sala, dining. Kumbaga mayroon siyang kalakihan para sa aming tatlo. Kaya napagkasunduan namin mag-asawa na gawin na lang itong paupahan o income generating property. Actually, idea ito ng wife ko. Kaya nung last 2019, nagsimula na yung demolition at yung construction. Bago natin pasukin yung loob ng apartment, ipakita ko muna sa inyo yung floor plan niya para meron na kayong idea kung ano yung setup sa bawat floor. Ito naman ay for information lang. So ito ngayon yung floor plan ng ground floor. Mayroon siyang 6 na units. Sa bawat unit ay mayroon siyang 1 bedroom, bathroom, laundry area, kitchen, dining at saka living area. At ang sukat ng bawat unit ay 5 meters by 4 meters. Kumbaga nasa 20 square meters lang siya. Hindi siya ganun kalaki pero swak na siya sa mga bachelor at saka yung nagsisimula pala mag-asawa. Pero normally ang mga tenant dito ay from call center. Sa second floor naman ay meron siyang 8 units, 4 na units kabilaan. Ang cut nito halos parehas lang doon sa ground floor. At sa third floor naman ay meron siyang 3 units. Originally dapat 4 na units ito. Ang ginawa na lang namin ay yung 2 units kinumbay namin na maging isang unit pero 2 bedroom siya. At mayroon siyang roof deck para mayroon silang mapagsampayan at the same time kung halimbawa may gathering. At ito naman yung structural design, ito yung foundation plan, wall footing plan, second floor framing plan, third floor framing plan, at saka yung roof framing plan. At ito naman yung detalye ng foundation kung gaano kalaki, pati yung poste, yung beam, yung slab, at yung wall footing, at kung gaano karami yung bakal para magkaroon lang kayo ng idea. So pasukin na natin ngayon yung loob ng apartment. Pasensya na kayo sa quality ng video na to. Kuha ito nung patapos na yung apartment. Kumbaga nasa final touch na sila. Play lang natin. Yung lapad ng hallway na to nasa 2 meters. Yung kaliwa yun yung laundry area, kitchen. Mayroon siyang sariling kwarto. Yan yung bathroom niya. May bintana para kahit walang ilaw, maliwanag pa rin. Balito yung ground floor niya, 6 na units siya, 3 units kabilaan. Stop ko lang dyan, yung laundry niya mayroon siyang sariling water supply mismo doon sa washing machine. Kung napapansin nyo yung tubo na yan, yung DDoS na yan, yun yung tubo na para sa drain ng washing machine kung halimbawa gagamit ka ng automatic. Continue natin. Gumamit ako ng spray bidet para hindi nagagamit ang tabo. Yan ngayon yung kwarto niya. Sa kwarto niya mayroon siya naka-provision na kung gusto mong palagyan ng aircon. Stop ko lang dyan, kung mapapansin nyo yung ginamit kong door lock dyan is yung door handle. Hindi ako gumamit ng doorknob, yung bilog. Mas maganda siyang gamitin lalo na sa paupahan dahil nga mas practical siya. Although mas mahal siya kaysa doon sa doorknob, pero in the long run mas makakatipid ka. Kasi kung halimbawa umalis na yung tenant mo at may bagong titira sa unit na yan, obligado kang palitan yung door lock nila. Ngayon kung doorknob kasi ang ilalagay mo dyan, bibili ka ng buo niya. Kumbaga mas mahal yon. Kaysa dito sa door handle, ang papalitan mo lang is yung cylinder na to. Mas mura to kaysa sa doorknob, mas madali pa to ikabit. Ipapakita ko sa inyo kung paano ikabit. Nasa vlog ko to pero i-play lang natin.
Bili na tayo ng cylinder. So ito lang ang bibilin mo. Ang bili ko nito is 10 dirham. So mga 140 pesos sa Pilipinas. So sipin mo 140 lang. Ito lang. So kung paano ikakabit to, pakita ko sa inyo. So ang kailangan lang natin mga kanyero is screwdriver. Kung makikita nyo yung screw na to, ito lang ang babaklasin nyo. Ayan. Pag binaklas nyo yan, kanya ba? Natanggal nyo, i-push nyo lang to. Ayan na, tanggal na siya. Papalitan na natin ng bago. Pasok mo lang ulit, kahit pwede mo ilagay dito sa kabila, walang problema. Tapos ibalik nyo lang itong screw. Meron naman siya kasamang bago, kung gusto mo yung bago ikabit. Pwede rin yung luma, walang problema. Pero paras lang naman yun. Subukan natin yung gagana. Ayan, gumana di ba? Napakasimple. So hindi mo na kailangan ng karpintero para magpalit ng doorknob mo. Ikaw kaya mo na. So yun na, mas madali siyang ikabit, kumbaga hindi mo na kailangan ng karpintero. Ikaw na lang mismo, kaya mo siyang palitan. Continue natin. Dito sa second floor, bali 8 units siya, 4 na units kabilaan. Stop ko muna dyan. Kung mapapansin nyo, mayroon akong exhaust fan dyan sa kitchen maliban doon sa bathroom. Ang maganda kasi dyan, kung halimbawa may gagamit sa bathroom at may magluluto dito sa kitchen, hindi makukulog ang usok. At maliban pa dyan, kung mapapansin nyo, yung hanging cabinet na yan, ang ginamit ko na pinto dyan is yung nabibili na ready-made doon sa furniture shop. Kumbaga, ang ipapagawa mo na lang kay mamang karpentero is yung frame na lang mismo ng hanging cabinet. At yung pintura na ginamit ko dyan is yung varnish lang. Tip ko sa inyo mga karinyero, sa pintura, mas maganda sa mga paupahan yung gagamit kayo ng pintura, yung mga natural lang. Kahit yung sa pintura ng wall, mas maganda gumamit lang kayo ng mga natural na kulay. Kumbaga yung ready na nabibili doon sa construction supply. Kasi mas madali siyang i-maintain. Kasi minsan kung halimbawa ang gagamitin mo dyan na pintura is yung ipapahalo mo base sa gusto mong kulay at nagkataon yung lugar mo ay walang haluan ng pintura, mas mahihirapan ka. At minsan pa kung halimbawa yung certain portion lang ipipinturahan mo at kung hindi nakuha yung eksaktong kulay, obligado ka na pinturahan mo lahat ng buo para magpantay yung kulay. Mas mapapagastos ka. Tip ko sa inyo yan. Continue natin. May exhaust fan siya. Ayan, may spray bidet. Kasi yung gamit kong gripo dyan is yung more than standard. Para medyo tumagal-tagal naman. Kahit yung mga main door ko dyan na ginamit ko dyan, solid door. Tapos yung varnish lang ang ginamit ko na pintura dyan para mas madali nga siyang i-maintain. Yan, dito sa third floor, 3 units lang siya. Tapos nandyan yung roof deck. At tip ko sa inyo mga kanyero, sa paupahan na pinaka-concern dyan is yung maintenance. Dahil nga yung nakatira dito, iba-iba yung way of living nila. Minsan kailangan mo i-repair yung pintura ng wall, gripo, shower, ilaw, mga switches. Pero ito ay mga visible, kumbaga madali siyang palitan. At madali kang makahanap ng tao na gagawa. Yung mahirap is yung bagay na nakabaon sa konkreto katulad ng water supply. Ito yung pipe kung saan dumadaan yung tubig na ginagamit natin sa loob ng bahay. Personally, mas gusto kong gamitin sa water supply is yung nakasanayan na at subok na, katulad ng Moldex Blue. Dahil over 50 years na itong gumagawa ng matibay na tubo sa Pilipinas, kumbaga subok na. Ang maganda sa Moldex Blue dahil nga PVC siya, kumbaga sanay na tayong gamitin o nakaugalian na, kahit saang lugar ka, madali kang makahanap ng gagawa na tubero dahil nga sanay na silang gumamit ng PVC. Kahit na ikaw mismo, kung halimbawa in case of emergency, kaya mo siyang ayusin. Tools, lagaring bakal, pwede na. At ito lang yung blue PVC pipe na pwedeng gamitan ng PVC pipe cutter. Hindi siya napipipi o nababasag. Kaya mabilis yung gawaan. 15 minutes curing time lang ang Moldex Blue. Pag gumamit ka ng Moldex PVC cement o ito yung pangdikit, after 15 minutes, pwede mo na siyang i-leak test. Hindi tulad ng ibang blue PVC cement o pandikit na kailangan pa maghintay ng 12 hours to 24 hours o minsan kailangan pang balikan pagkabukas bago mo siya i-leak test. Tested na siya ng 232 PSI o pounds per square inches yung working pressure niya after 15 minutes na curing time.
Ang maganda pa rito sa Moldex Blue na to dahil nga nakadesign siya sa mga high-rise building. Kumbaga sa high-rise building kasi kailangan mo ng mataas na pressure. Ngayon kung gagamitin mo lang sa apartment o sa bahay mo, sa swimming pool, wala kayong magiging problema. Gawa ito sa 100% food grade virgin PVC resin ang Moldex Blue. Chlorine resistant na siya. Kaya hindi ito kumakatas ng harmful chemicals doon sa drinking water nyo. Tip ko sa inyo pagtubo i-Moldex nyo. Itong video na to ay sponsored by Moldex. For more information, bisitahin nyo ang kanilang website, Facebook page, IG account. Ilalagay ko yung mga link sa description sa baba. Bisitahin nyo mga kaininyero. So ito na ngayon nagastos namin mag-asawa sa apartment na to. Sa structural lang, kumbaga hindi kasama yung finishing, yung material cost na nagastos namin dyan ay 2,885,593.50 pesos. Yung sa labor cost naman is 1,895,834.93 pesos. So yung total cost niya sa structural lang ay 4,781,428.43 pesos. Sa finishing naman, kumbaga sa architectural, electrical at saka plumbing, yung material cost na nagastos namin dyan is 2,925,362.87 pesos. At yung labor cost naman dyan is 1,690,859.74 pesos. At yung total cost ng finishing ay 4,616,222.61 pesos. At yung naging total budget ko sa apartment na to ay 9,397,651.04 pesos. Hindi pa kasama yung lupa niyan. Kumbaga purely construction lang kung magkano nagastos namin. Hindi rin pa kasama yung gastos sa pag-apply ng building permit. Sa building permit, ang nagastos namin, building permit alone is 15,000 plus. Plus yung barangay permit, yung sa fire department, zoning. Sumbaga, ang nagastos namin kasama yung paglalakad is mga 35,000 pesos. Ngayon kung gusto nyo malaman kung magkano kinalabasan ng per square meter base sa nagastos namin, kukunin lang natin yung total area sa apartment na to. Sa ground floor, yung area niya ay 151 square meter. Sa second floor naman is 200 square meter. At saka third floor naman is 101 square meter. So ang naging total floor area niya is 452. Ang gagawin lang natin is i-divide lang natin yung total cost ng apartment na to na 9,397,651.04 pesos sa 452. Kaya ang kakalabasan niyan is 20,791.26 per square meter. Yun ang naging presyo sa apartment na to base sa finishing na nakita nyo. Note mga karinyero, ginawa itong apartment na to noong last 2019 hanggang 2020 bago mag-pandemic. Kaya minsan pag nagtatanong kayo kay mamang kontraktor at wala pa kayong plano ng bahay at wala pa kayong bill of quantities, yung presyo na per square meter na binibigay nila, dito nila kinukuha base sa mga past experience nila. Ngayon kung may BOQ na kayo at plano ng bahay, ang gagawin ni mamang kontraktor, kukumputin lang niya yung amount galing sa BOQ, i-divide niya sa total area ng bahay na pinapagawa mo. Ang kakalabasan niyan, yun yung presyo na per square meter. So yun mga kainyuro, I hope nakapagbigay ako sa inyo information. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe to my channel. At saka pahit na lang din ng bell notification below para ma-notify kayo pag may bago upload next time. Kung ayaw mo naman mag-subscribe, okay lang, walang problema. Maliban sa hindi mo ako makikita, mamimiss mo lang naman yung information na ibibigay ko sa inyo next time. So paano mga kainyero? Sa muli, bye!